Ano yan na po sa? Chicharon? Chicharon baboy. Okay. Ay, malaki mo. Bak sumama, pampadami na po sa. Huwag mo na tanggilan. Huwag mo na tanggalin. Ba yung isa? Mayroon pa? Oh. Dalawa yung sumama? Oh, dalawa to. Ah, masarap yan. Okay, mula ka kayo na lang natin. Nasaan yung isa? Wala na. Wala. Wala na. Mamaya, makikita mo rin yan pag kinain natin. Oh, eto. Okay, Lalagay pipirito ko ka na na. yung galunggong. So, marami kang maluluto kasi malaki yung kawali. Ilan bang kasya dyan? Anin. Lima pa lang yan. Ito yung isa. Ano natin ito yung isang ano? Wala. Maluto na yata. Kainin na lang natin. A few moments later. Pipira tayo ng bangos. Oh, bango. Mapapalaban na naman tayo niyan, nabusak. Oo, talaga. Masarap yan. Ay, luto na, oo. Dami na luto. Kaya, daming ulam. May bangos, may galunggong. Maganda yung pagkakaluto, Apusak. Pare-parehas, oh. Walang nasunog. Wala. Yung iba yung sunog. Walang nasunog, oh. Ako, pag ako nagluto, kulay itim na. Okay lang yan, no? May corona yung sakin. Sabagay, maputi naman si Apusak, eh. Try mo na. Say hi, ko! Hi! Bon, say hi! Si Kuya Tik, ano? Ano na? Si Kuya Tik. Kuya Tik, bakla na. Panay charge. Pagka ano, charge sa lagi. Paggabi, bago matulog. Ay, ito si Kaka. Ah, ganda ni Kaka, oh. Ay, kuya. Ay, si kuya, oh. Kuya. Ay, si kuya. Ba? Dali ni Kuya. Sige, ikot, Kuya, ikot mo. Ang galing pala si Kuya, oh. Hello, oh. Parang ulan na, Mac. Wow, Ulan. Nasaan yung mga rabbit? doon sa likod. Puntahin mo. Tumingin ka. Hello po. Hello po. Nilinis yata yung ano niya. Ba't na ano doon, nalinis, no? Oo. Yung mga bahay nila. Sino? Yung mga rabbit. Oo. Sino naglinis? Nagwalis si Asak tsaka ako kanina dito sa... Walang anak? Yung butas? Wala pa. Pwede ba? Nag-aakot ng ano? Tayo. Ng daon-daon? Tignan natin. Tingnan natin. Tignan niyo muna yung galunggong. Ayaw pala, baka mamaya. Mauuna yung mga pusa sa atin. Wow. Wow, ang bango. Kasi ako hanggang handa. Pati ano no, yung mangkok, yung kutsara, yung plato. Ay, kumpleto. Yan. A few moments later. Lola. Star. Start. Lagyan pa ito na po Santo Ano. Lord, thank you po sa mga binibigay ng biyaya. Babalik ko po ang papuri at pasalamat sa inyo. Hallelujah. Amen. Amen. Okay na po tayo. Mauna po ang pinaka matanda sa atin. Si Nanay. Oh, ba't tumatawa po sa? Ha? Mga ano? Oh. Palahing kanin. Tatabak nito. Mahirap umapaya. Isang taon na. Dami naman to. Naman na, masarap. Wala nang tigil pala. Wala nang atrasan. Wala nang atrasan. Hindi pwedeng mag-absent. Hindi pwede.
May lakad ako. May lakad ka? Hmm? Sasama natin yung camera sa lakad. Nakakagawa. Kasama natin. Mm. Hmm. Ang sarap papusa. Ha? Kahit ano lang. Di ba talaga sa probinsya kahit anong ulam mo, no? Hmm. Sarap ng munggo. Mm. Mag-aasado tayo ng manok. Gusto ng anak mo. Munggo pa lang, gulam na. Ay, ang sarap. Ha? Mm. Sino masarap? Sa Ramon o yung munggo? Papusa. Siyempre siya, puro mo naman. Hindi, pareha ka. Pero mas masarap munggo. Pinagpalimot ang ako. Hindi, masarap ang munggo. Susubo kita. Kaya di kaya kanyan. Kakanyang ka na yan. Ano naman kanyan? Ang sarap. Kaya na. Kaya. Kakainin ko yung mga kids. Mm. Mm. Anong sikreto, Apusak? Ba't ang sarap-sarap ng luto mo? Yan, asin lang ang asin lang ang nilalagay ko dyan. Tsaka chicharon lang. Mm. Walang bantawag ko, walang walang maraming sahog. Chicharon lang, no. Parang lasang Diyos grill to ah. Na? Oo. Yung luto mo. Masarap talaga. Mas kaya yung munggo kahit ano lang masarap. Mm. Naman, masarap. Mm. Ang sarap talaga. Naman, ang sarap. Sarap po, masarap. Kain na po. Kain na po, kain na po. Shout out pala sa asawa kong pinakamaganda, no? Walang iba kundi si Evangeline Tuason. Balatong lang. Ay, balatong lang. Ano, masarap. Shout out ko pala si Dina. Sige, shout out mo. Hello, Jay. Pagpadala ka na, Kamusta Jen. ka, John? Minsan, Basta anak, samahan ka ni Lord dyan. minsan ang Laging malakas ang katawan mo, hindi ka nagkakasakit. Thank you sa pinapadala mo. pinadadala mo, tsaka sa... Huwag mo nang dagdagan, marami na, Jay. Marami na. Huwag mo nang dagdagan yung pera niya, marami na. Kaya mo siya kung dadagdag ikaw. Sige, sige. Ikaw na lang magdagdag. Okay. Set up ko yung mga Alaska. Anong Alaska? Kamag-anak ni Apo Ramon doon. Saan? Pwede. Alaska. Alaska. Malayo yun. Oo, Sila makakanta Emil. ng Alaska na yan. Si Rap. Si Mehmet. Ba? Mga pamangkin ni Apo Ramon yun nasa Alaska. Minsan nagpinapadalang kami. Yan pala. Ako naman, Ikaw naman. Lahat dyan. yung mga pinsan ko sa state, si Bert, Berting, at saka si Baby. Yun naman pamangkin kong dalawa sa state, Tito Bert, kumusta po? si Christopher at saka si Margaret. Pamangkin kong buo yun, anak ng kapatid ko. Kuya Chris, Ate Marie Chris, kumusta po kayo? Ingat dyan, ingat. God bless, God bless. Sarap talaga ng buo. Kaya mandala ka ngayon. Si Ethel, baka di niya narinig ang vlog na to. Kumustahin mo, si Ethel? Ethel! Lagi kong naririnig. Nandito pala, kala ko nasa loob. Kala ko dun sa likod. Di ba nagsasampay lang din ng tuwalya? Ay pala kumakain na. Naliligo. Alam ko naliligo. O kumuhanda pa na ng ulam. Ang sarap talaga. Tapos magkakape ka mamaya, no? Tapos magkakape. Ay, lalo masarap. Uy! Kung ang ginagawa Ayan, namin, isang pagkatapos kung kumain, kape. Ako Milo. Lola po, Ako Milo. kape. Ay, ganyan ba na? Po, kami kape. Gusto ko pa. Ang daming kanin. Sain pa ako. Sa Lunes o Martes? Ano lulutuin natin? Asado. Martes, Asado? Martes. Baka po magsasabi. Oo. Martes. Oo, Martes, mag-asado ka pa. Mm-mm. Mamalag kita ng marami. Sigurado ko yung Martes. Nandun na Ay, sa mga boys pala, no? Lunes, nagkakatay tayo ng bibe. Huwag nyo kakalimutan, kakain tayo. Dito tayo magnanangalihan kila nanay.
O sa family day, sa linggo, ano, o wag na muna. May lakad ako sa Oo, wag na sa susunod na lang. Sa ano na lang, sa Martes tayo magluluto, no? Lagi gusto po. Ay. Po. Wala kami kasing ginagawa. Hindi po kumain. Sarap. Mm. Ang sarap mong gulang to apsak na. Gulang yan. Tsaka sa ulan lang. O, kumain ka ng ulam, masak. Ewan ko, hindi siya kumukuha ng ulam. Ewan ko. Magaming na malengke, alas 5:30 kanina. Ito naga? Oo, tanong mo kay Yasa. Madilim pa, nagising kami. Hindi ko rin napadaan doon. Nagiging na wala siya. Baka pupunta ka dito. Tinawag namin yung anak niya. Ay, naririnig ni Raymond. Alas 5:30, tamang-tama. Dito na. Nasa taon pala si Raymond Apusak. Raymond! Kayo kanina gumaga. Kain na ka! Raymond, Ay, yung kumain binili ka na natin na. sa palengke kanina, ito. Oh. Ito, si Tumitira na Raymond lang lagi yan. Juliet. kasama. Bumili tayo kay Juliet. Juliet, shout out sa'yo. Ay, ito, andito na yung balatong na binili sa'yo kanina. Kanina naman. Robot! Walang Si Robot. Pumunta ka, Robot. Kalbo! Oh my God! Sorry! Alam ko pala. Sorry, Robot, ha? Nagkamali ako. Alam ko, alam mo. Yung mga kasama namin sa buong sa bahay, no, hindi ko na isa-isa. Marami sila. Sa mga kapatid ni Apple. Kumusta kayo dyan? Kami kumakain na. Ito, nagpapakabusog na kami para mamaya kape-kape na lang. Tapos mamaya, tulog na, ano na? Ulog na ako, parang ulan, ha? Lakas na amin, ha? Tayo niyan. Umangin na. Ganda palang kumakain ng maaga. Oo, masarap. Ay, nabos ko Saka yung pagkain mo, ano lang, ganito lang, simple. Pag probinsya, walang kaano-ano yung pagkain. Walang style magtira. Mga po, ay, nabos ko na. Juliet, nandito na kami. Di ba sabi mo nanonood ka? Kaninang namili kami tayo kanina. Dami na nanonood sa atin ngayon. Marami na. Marami na. Pati mantika, kay Juliet ako bumili kanina. Tawag nga si Juliet eh. 2 mantika. 2 balatong. Na. Napanood pala yung Yung vlog lagano ko natin. nga binili ko sa palengke. Marami pa nanonood. At Kaya saka pala ang yung daming bangos. views. Yung binili yung lahat ng ito sa kanya binili. Kay Juliet. Sino magbabayad? Siyempre ikaw. Ako wala naman akong trabaho, kumakain lang ako. ako Ikaw magbabayad. sa trabaho, ha? Walang problema. Ang problema. Money papers Hindi only. ko naman mahihingi sa tindahan mo yun. Di ba tindahan mo yun? Siyempre, bibili ka doon, bayarin mo, huwag hingi. Baka kahit bundok, matitibag yun. Eden, I love you. Evelyn, I love you. Mga anak ko. Magapong Ay, gusto ginagpunta. ko. Sama yung pagkalamda, magapong ginagpunta. Ano ito? Isa pa nga nun, unang may Kanyaman, na? Pusa, kanyaman. Saka magkape ka niya, may parang nakanda na. naman. Ayun ang ulan, no? Parang matulog mamaya niya, no? Ulan. Nama. At sa matulog mamaya, umulan. Ay, napainit na pala. Maganda. Narinig tayo ni Ete. May main na tubig. O, sige. Ano na lang? Ako may lang gusto ko. Hindi ako baka hindi na ako makatulog. Magkape. Sobrang sarap, no? Wala ka na nakalimutan ng shoutout, Apisak. Sa Mandanya. Baka meron pa. Sa Marcos Village, baka may nakalimutan ka pa doon. Sinaano ko yung mga kamag-anak ni Apo na sa Miracos Village. Kumusta ka dyan? Yung kapitan, si Archie, mga kapatid ni Archie, Pero, si Malia, si Merto. meron pa ng mayaman doon, may buwak, no? Oo, maraming mga No. pamangkin ni Apo Ramon
sa village, mountain. Si Emmy. Si Roda. Ang dami pala, Dami no? pala, no? Ang dami po ng kamag-anak mo sa Ano yun? Si ano? Yung may-ari ng Marcos Village, kulok pala, no? Mga kulot. Mayaman ng mga Kaya kulok. mga kulot doon. Yung asawa niya kulot si Ramon. Mayayaman ang mga kulot doon. Nabot ko na. Oo, yung mga apo niya, mga bading-bading. Meron ba din? Oo, yung mga apo niya. Yung isa nga, mayaman na. Dahil bakla. Ang pangalan niya, Kenneth. Magkano lahat binili mo tanay? Yung costume Oo, mo? lahat po daw. Hindi ko Po. na. Hindi ko na makwenta kasi may mantika, hindi mo na magagamit yung bakalya, marami yun. Si sibuyas, 118 kilo din na rin. Hindi ko Ginamihan lang na kung namin saan. yung pansahog mo, yung mantika, 2 ano yun. Pero yung, Para hindi. yung sibuyas saka sa bawang, talagang binili ko yan sa atin dito sa bawang. Yun lang kanina kay Juliet. 2 mantika, at saka yung pansahog natin. Oo. Kasi kwenta, magkukwenta ka dyan, sibuyas, bawang, galunggong, bangus, balatong, saron. Na. Pero Mura lang, mura lang. wala siguro mga 300 yan, wala. Wala. Yung ito, wala. Pero yung pansahog, may. Hindi, siyempre, hindi naman mo naman kukwentahin lahat yun. Kasi konti lang. Ito. Let's say, baka isang hindi, daan, ganito ang isang daan. computation Oo, yun ha, yeah. pusak. Oo. Wait lang, hintayin mo ko. Yung pangsahog, let's say 300, 10% doon ang gagamitin mo. Okay, oo. O, tama, less Oo. 10%. Oo. O. Hindi 30 pesos lang yun. O, plus mo na yan. O, makukuha mo na nun. Marati pang Kasi ang 100, 10 pesos. O, 300 yung mga pansahog mo. May mantika ka na to, di ba? Bawang, o. 30 pesos lang kukunin mo sa 300. Plus mo ngayon yan. Ito 100. O, 130. Ito 140. 140, tsaka 130, 270. Ito 90. O, tsaka 90. Lahat nun ba? Lahat nun nilagay nyo? Yung langon. Langon. Yung ano, yung Balatong. Wow. Ano, yung... Mayroon pang natira, ano yun, Konti lang. 30. Eh, di sabihin natin 50 na lang. Tsaka, Oo, tandaan. Yung daan. Huwag itong bangus. Magkano ito kasi? Ay, huwag mo okay na tayo. Sa mga nanood, maraming salamat po. Ingat po kayo lahat dyan kung saan man kayo lupalop sa buong mundo. Wishing you all the best in life, Ma. Opo. Ano yung masasabi mo sa kanila? Mag-ingat sila, palagi silang gabayan ni Lord, Oo. lahat ng mga naka-abroad. Oo. Kasi yung anak ko rin naka-abroad. Kaya alam mo, no? Oo. Kaya alam ko. Yung Kaya hirap. po, thank you po. Yung hirap. Ang hirap yung anak kong tagal na doon. Hindi Ito, pa umuwi. di pa umuwi. Ito, 13 years sa Korea ito. Ako yata hindi mo ako na-miss nung nandun. Ay, na-miss kita? Na-miss mo. Yung bakala ko yung pera lang na Ay, mo, hindi. pinapadala ko. Ikaw naman. Nagbibiro ka ba dyan? Hindi, biro lang. Oo. Baka iiyak ka. Pero, Ay, ikaw nga po ang sa. sabihin ko ulit, Ah. huwag kang magdadamdama. Oo. Mas pogi yung anak ko sa Korea. Mas pogi. Oo. Kaysa sa'yo, no? Oo. Anong masasabi mo doon? Basta pogi siya. Pag pogi siya. Pogi ka rin. Pogi. Kaya lang ibang pogi mo iba sa kanya. Diba? Yan ang ayaw ko sa'yo. Kino-compare mo ko eh. Oo, huwag mo ulit-ulit yung pogi. Okay, Sila bye-bye po. pogi. Bye-bye Lahat po. mo, tapat-tapat pogi. See you sa next vlog.